Tagik po kami, pero Bicol po ako. Nagpagamot ka na sa lahat ng manggagamot. Sa ano, sa Laguna. Sabi, kinukulam. Sabi, tao Hindi ang kinukulam, angat mo. Ito sakit mo, huwag kang mag-isip. Wala ka mens. Wala po. Yan o, isa. O, dalawa. Tingnan mo, tatlo. Huwag kang mag-isip, ilan mo kilikili. Apat. Tapos 5. O, 6. Yung ito. O, hindi ang kulam. Kasama yung breast, kasama yung breast mo. Pati puso. Process yan. Pero check muna natin, para sigurado ka. Para hindi ka na mag-isip dahil mo na pinunta manggagamot. Pati doktor, dami ko na pinunta. Hula-hula na yung iniisip sa'yo. Pikit. Tsaka pag kinukulam ka, wow! Chabi-chabi ka. Pikit. Ilan taon nyo na para sakit yan, te? 2019. O, 2019, dapat kalansay Kasi ka na. nabagsak ko ako sa ano, friend, ito ang tumama. Tapos ito sa ilalim, taas to isang paa ko. Yun. Pikit. Dapat sinasabi mo sa mga manggagamot yun na bagsak ka. Sinabi ko lang po. Tapos sinabi, kinulap ka. Ay, nako. O, kita mo, walang kulam huminto, di ba? O, tinulit. O, nabali na, wala kang kulam. Cleansing lang siya. Rosen. Doon ka na. Huwag ka maniwala doon sa kulam. Hindi ka kinukulam. Sa dami naggamot sa'yo, di pa rin matuntun-tuntun yan. Antayin nyo muna po ha. Tapos sila muna natin ng konti. Ayusin mo na. Antayin lang natin ha. Sige. Nakatry na, Chard. Ito na yung continue ng video niya. Yung kanina. Ito yun, oh. Masakit. Yan. Mas maganda yata dito ako eh. Yan. Sakit yan. Sarap niyan. Yan lang. Huwag mo labanan. Pabayaan mo lang. Natural. Babagsak yan. Di ba naramdaman mo? Huwag mo gagalawin. Trabaho mo, huminga lang. Nararamdaman mo na. Hindi na gano'ng masakit, no? Parang umano yung laman. Pabayaan mo lang. Hindi to kulam, prosent to. Kaya huwag mo na iniisip na nadala na lang yan sa utak mo. Pag hindi ka marunong magbaba nito, simulan ng alignment to, hindi yung gagana. Pag hindi to nakuha, habang buhay ka na hindi makakapagsuot ng bra. Habang buhay ka na rin, huwag mo gagalawin, normal lang hangin. Habang buhay ka na rin baldado. Pag tumigas ang prosent. Malapit natin, konti na lang. Nararamdaman mo na alat, no? Malakas naman yung loob mo eh. Hindi ka tulad na iba, sumisigaw na dito sa sakit. Simula kanina nga, hindi ka ano eh. Maganda charge yung linaw. Relax lang. O yun, di ba naramdaman mo? Di ba naramdaman mo na? Konti na lang, nararamdaman mo? Tagilid yung kamay, ganyan. Ganyan lang. Konti na lang, te. Tis-tis na lang. Magagalawin, konti na lang. Konting-konti na lang. Konting-konti na lang. Tagatagig kayo, di ba? Hinga, hinga. Inhale. Wag na. Kunti na lang, te. Kapatik na lang, te. Yan. Wak. Yan. Daganan mo. Yan. Huwag mo gagalawin. Pero may isa. Ilagay mo sa ilalim. Hindi. Yan, yan, yan. Hindi. Yan, yan, yan. Yan. Relax lang. Baba natin. Kung mabababa pa konti. Kaya niya. Kaya. Bitaw, huwag mong kalso. Yan, nakababa natin. Diba? Swerte ka. No, one click lang. Yung ilang taon mo na ito sakit? 2019 pa. Relax lang. Nga. 2 minutes na charge. 3.
Baba. Kabila. Masakit yan pag binababa. Ngayon, nabawasan na. Ulit. Langgaan. Sobrang gaan na. Yan na. Aray. Yan na. Gumana na. Wala. Yeah. Nga. Isa pa. Kaya pa? Okay. Dapa. O, dadahanin mo lang. Dapat eh. Walang unan. Puro ka rito. Kasi doon tayo kukuha. Ganyan lang. Hindi, huwag mong ganyan. Ganyan lang. Kunin mo muna. Yan, Chad. Kunin mo muna. Pinapatay ko na ito kasi malayo eh. Huwag mo. Ganyan lang. Huwag gagawin. Second batch pa ako. Pinasana ko na to. Amazona naman to eh. Relax. Yun, harap. Hey, Tom! Sabi ko may 5 ang pangkat ang problema. Sige na, Tom. Sige na. Tom. Ano po ano yun eh? Ang pangkat ang bodega. Wala na. Wala na. Pasok Sige na. na. Yeah. Tom. Kabila yung ulo. Huwag na ulot eh. Oh, Okay. Kaya, pabalik-balik sa akin. Dito. Okay. Ikaw ulit. kuha niya. Ha? Danda, mahulog ka. Mamalaglag ka. Ano Diretso. niya? Atras, atras, atras. Ano mo na, mana ka nga rin. Straight. Na? Sasabi. Tanda mo, dapat ganyan yung forma niyan, ha? Kahit anong forma, ha? Okay. Tingnan natin. Side. Wala. Wala na. Very good. Matapang si... Gilid. Swerte ka. Ilang years ba nasakit to? 2019. Sabi kulang, sorry ka. Kulang pa more. Oh, wow! In fairness! One click kanina, gano'ng kataas yan? Hindi, yung kanina bago tayo magsimula. Dito lang. Gano'ng kataas? O ngayon? O, anong ibibigay mo kay Papa Jesus? Pagpapasalamat. Pangalawa, future promise nandyan. O, 1, 2, 3, 5, 7. Oh, wala. Kulang pa more. Ay, bawal yan ito. Maglagay ka ng bra, ha? 3 araw. Maglagay ka ng bra sa harapan. Pag umaga, nakita mo yung ginawa ko sa'yo kanina? Umaga, stretching mo muna siya na gano'n, ha? Balik-balik. Patagalan mo. Yung parang ganyan, oh. Yan, nakaiga. Pero nakaiga ka diretso, ha? Pagka nakapagpahinga ka ng mga 2 minutes, ganyan naman. Walang problema kung nakaganyan ka, nakaganyan. Tapos itong kamay mo, kunin mo, lagay mo sa itong tenga mo, tingnan mo. Yan o, ganyan lang o. Yan, parang ganyan. Kasi pagod pa yan. Yan. Yan, gano'n mo. Kabila. Yan, gano'n mo. Naintindihan mo na? Patakin mo kasi na kamay mo. Yan, hatakin. Wala na, nagagalaw niya na. Nagagalaw na. Tapos, straight. Kunin mo yan. Take ka lang. Hatakin mo. Yan. Kabila, gano'n din. Straight lang, diretso. Hatak mo. Yan. Okay na. Tapos plus off. Ganyan, no? Tapos kuha ka ng mabigat. 1, 2, 3. Kuha yung mabigat. 6. Tapos 1, 2, 3, 8 yun. Ha? Paikot-ikot. Oh, ano ka lang naman. Mga 1 linggo ka lang magpa-practice. 4 days pwede ka na mag-ganyan, no? Magkamit ng bra. Pang-4 na araw. Simula ngayon, bukas pa ang bilang yan, ha? Oh. Yan sa akin ako, ano lang yun. Oh, ingit lang sa'yo. Ano pakiramdam mo? Okay na po. Oh. Wala na. Prosen, kulang pa more. Ayun. Yun, di kinulam. Nainkanto pa more. Eto, Martes. Ah, Marites.
Marites si ate. Oh, Marites. Maraming Marites kating. Maraming Marites. Ewan ko lang yung kay kuya. Yun, may ano yan. May tama yan. Oh. Okay na. Angat mo kamay mo mag-isa. Isa lang, mag-isa lang. Oh, baba. Angat. Oh, di ba? Huwag mo muna papagorin yan, ha? Dati ganyan. Oh, ngayon, tatanggalin mo na sa isip mo. Hindi kinakulang. Ang kulam pa. Marami ka ng ulam. Frozen? Paano na kulam? Na-inborn na. Mali, pero bilib ako sa kanya, oh. Siya nagkaroon ng frozen na hindi sumigaw. No? Yung iba niyan, alam mo, sasabihin niyan, ayoko na, masakit na. Kasi tinitis ko lang to. 29 pa tinitis. Oh, ano mas masakit? Yung sakit o yung itong sakit? Masakit yung alay pag may Mas frozen masakit ka. yung ngayon. Ganon. Pero na-taste niya. Tinitis ko lang talaga. Oh, 'di ba? Isang galing lang. Lagyan na langis. Pumasok ka doon sa CR. Ay kaya na ng kamay mo. Salamat na. Paalam ka na. Taga saan ka? Tagig po, pero Bicol po ako. Oh, mega shout out. Oh, wala ka ng kulam, ha. Bye-bye. Oh, paalam ka na, te. Bye po. Ay po, sing. Bukas na kami uwi. Salamat. Hindi kami nakapasok.